Alawin mo na sa salisin na. Tol, alawin sa salisin mo. Kuy, tingnan mo. Malapit ang sir ha? Opo. Oh. Punta mo na ako pa din, ane. Adi mo na ako pa, ane. Adi ko.
Papa. Bek, ayos na yung ano, Bek. Bek, yung ayos na kay Papa. Una, boss. Ay, sorry.
pwede na yun. Inyaga.